Hello everyone. This is Coach Dinosaur. Today, magsha-share ulit tayo ng isang master level na rook endgame versus pawn, no? So from the screen, you can see na wala nang talo ang puti dito. Pero yung white king is nasa king h8 where yung black pawn is nasa fifth rank na, magfo-fourth rank na pababa sa B1. And malapit lang din yung Black King para i-guard yung pawn. So, papaano ngayon ipapanalo ng puti ang position na to? So, nagpapasalamat po ako sa mga support Bago ko sagutin, please wag po natin kalimutang mag-subscribe sa aking YouTube channel, Coach Dinosaur. So, ito na po. No, kung titignan ninyo, for example, uh, nag G7. syempre, hindi pwedeng itira to dahil isang tirahan lang dyan, makakain na yung pawn. So, hindi pwede. Kaso lang may ganon na tira. So, once nag-move dito, yung tinatawag nating shouldering, no? na kinakat off yung possible moves ng puti para lumapit sa pawn or so anything na square na gustong puntahan ng ano ng puti so ganun so check for example para makalapit ang problema masyado nang malapit yung king sa rook at saka sa pawn where wala nang choice and winning na I mean, drawish na yung position. So, wala namang ganong tricky line kasi i queen lang. And then, so, tabla lang. Wala kasing talo dito yung itim. So, dito, napakahirap, di ba? Kapag dumipende ka lang sa parang logical na thinking so on logic kasi talaga ilalapit lang yung king towards dun sa pawn dahil meron namang rook na nasa paba to protect yung queening ng black pawn pero dito dito natin ilalagay yung strategy na i-cut off mo na para hindi ma-prevent -ma yung shouldering ng black's king so ang cut off natin is dito So kung titingnan mo, kinakat off natin yung ano yung yung C file. So syempre hindi pwede yan dahil atakin lang ng rook and then it will eventually makakain. So ang ang main purpose niyan whether mag a6 siya o mag b6 walang problema. So lalapit na dun yung king. Ganon. Push pawn na. Lapit ulit. Ngayon, hindi naman pwede to dahil isang tirahan lang doon makakain na yung ano yung black pawn. So ganun ulit. So ayun na, here comes rook c8. Yun ang good move kasi pag ganon sa b2 may skewer. Pag naman uh, lumapit yung king, ayun, doon na tayo wala nang choice eh. Pag gano'n, check. And here comes the end. no Pwede nang kainin. And white wins. And then if, for example, um, for example, iba yung ginawa niya. Instead na nag uh, B3, nag gumanon. So, gano'n pa rin. Susundan so, lang since delay na yung pawn, mas mabilis to. Kasi delay yung pawn. No? So, ganun lang. Push. Then, ganun. Pag naman, gamitin ito, again, igaganun lang, lalapit lang si king, wala pa rin. And, in the end, talagang, talo ang item dito. No? So, mahalaga yung cut off na to. So, if hindi mo to gawin, totally, yung position is tabla na. So, that's the only way para manalo is to cut off yung shouldering ng black king. And, so, anything, ba diba, ginawa na natin to. So, for example, gumanon siya, nakatulong lang siya para mag-move yung king. Kasi may tulong yung yung rook doon eh nasa baba na kulang kasi ng tira yung rook na to so for example gumanon ang bilis lang pag naman nag rook dito and I'm sure may ganun lang eh so move doon ganun lang check ganun lang and here it's already a draw. So, I hope na nagustuhan nyo po. Again, ang tamang tira is rook c2 cut off no? sa c-file. Para yun yung talaga yung pinakang um, plan ng puti to win the game. So, wag nyo pong kalimutan na mag-subscribe and press yung button para sa mga future no notification ng aking videos sa end game sa opening middle game and other tactical strategies thank you coach dinosaur at your service